Kisukatu. Ay. Ayaw nung bukil no bako na hataiwan tini takau tere kia to salmak tini satu magana iran kira ko aksidan kira satu anumang ang kukabakatan waloso ni palitahnay sa heran kira papi araw sa nuitiya to isa do mabanak ako to hasok Yesu pas jiniya na yung itini tau pulo no sa tabalungay era o matine o sa kawihay wa sidan kakasawan sachi kalukay na itini era na siyang nalangyanan halina sa tiraw ni suraratan no tongpe mima na itya sa ni tao ni fakta tulal mak menyara itya ma lan na rabu ko si pagkawihay siya kudumat kunay ini suraratan kanya isaksakay tao rakat ano niya dia arman dia ko dibolzay arman kalau kay dia rakat na sisikon dia maarak mabahbah kalau maknunya ro tamilipa harap nulahaw siya to pero to si yan tasinan hai miman nilipa dyan na suway kaya ano isa si kawasay ko oti ka babon ko suway kaya ang sinan taka lipaan min yan na makakaya mamin yan no ay marni lipakan ka na ababoy parang malipake kapakapulinan mamin sinasara matira tira ako kumana ang mapong itya tunmat niya na ina ayaw nira ko soal mata saya ayaw dyan nira ko libong ano lamak nira saya matinya kakak makanya kakak hai saya terus mibah so lamak nira wa'abu bulat sila pataran pagkakawi kanya na say na urungan tuno mukapa tabako maarke tabako niya ni support mo dika saan kusulan na yung mataasay na matiraay mati ako patulong ng palso nairan ka na alimar mati niya yung mga sikawasay nanay sen ko yung patsibay ay mga sikawasay ka ko sa ikaw aanan ang sa ikaw sa katuntong sa ikaw ala uway kyo
Madeng nalay anak ko, ano na yung away ko matiraay. Ang siyapan patupad mo marataw. Kung matakasay, kung niya na larumaan niya. Saan ko ikatingin yung ko sa kairaan. Sa katini ay kubalak no magoto sinan anak ko. Ay, 너무 좋았어요. 빠져도 항상 어떤 makaasasoran pakanya ini si kating hongay aman na hanako. Uno mako ang kapana itu teatro di itu di 91年のかなsi aman kating hongay na Sipalut sa kami ito sa patiran ng silawan o pakitan ng naro sa kami sa sipalut sa kami ito matinay simang sa kumami i-create ikitanan sa kami o kapah sa pagkaya at Chitero at Uchimi na sa painiin sa sikatya sa kumatanay si Uchimi kami sa ito si ama si patayang kumay sa Itiya kami itapuan para sa to kato. Ato chima para tehe ako itiya matut sa maliko tehe ako ang itaw para isa to. Itiya paine hatun lumako jaman jika to mati ni ko bilang niya. Ani kami to sa patiran to kakitaan sang kami umawa halo na paine si ina jika to ama katimo ngayon. Pasal tadi amare. Aka kamu bawa kami karya apa orang itu nama. Aka kita tu aka bikin kamu tu merah pakai lagi sini saya. Kami matalah ka tarana itirel no ada tak nama saya kusuan ni ama itu ya. Saya matini anak ama halunan paini nakani matini araw nita kuibisin nita patayong nanti raja itu kakitan ko tapang nita o adisinan na maca akira ani patiran kita to patio sa kita to adisinan itu ni kakitan isangkan ani paini si amana sa Itiya sa pagkakawag siya na aka kamu ikamay wawa sa sama ay aka kamay kamu sa ang kayo kami sa pinalima at sa ni itanip kami si aman na sa itiya sa ito sila rin matsa ito hewa ko sa balsaan ni ama itiya sa rin kanama lumita santa ira satu kira tema nunang atanya itu ni so yang ini cuy matai tang ni raci cisiko taran sekali ini so ini cuy yang usapra ay nunang tapi cibutai atau cuy ucini atau samariku itu akan atau cuy sandwich itu kalau sama ayah taran itu so ini cuy ini saya kami tu 정형이 주변도 수업상 이빠이니 kami tu may tahu sa ayon na kami paini tu pinay 정형이 주변 sa mati na ahani nonya si putay kung sa ayaw ay tiya tu suotsan anak tu sa katusa sabi berarti iarakan niya mati pinatusa pinatulog kerarakan niya parang itungay pa mapataluma to kaya kailangan mapaasa anak ko nita ini sa mati kira-kira naman ko to si kalalitsa mo niya si ama ng anak ko ang ini kita sa matira sa sakina ipatiran tidak tahu
to kakitaan anak ko sa apatiran kita tinando kakitaan nangyaro ay ira to ko lumapa minta itininyara sa limano kita ini tumatina itini awon na isang kumakon pa ina sa atiray ko di pa ini ko anak ko sa atiray ko di pa ini ko Toto ano sa ko tingnan sa ko si to si inaan ni so si ano to ang kira upang kira kahmo tanyo so si inaan ni so